Okay, good morning mga guys. Maraming salamat po sa mga lahat na bumili sa aking pandesal sa umaga ito. Salamat sa Diyos, salamat sa lahat na ako nasuportahan nyo sa pagtinda ko ng pandesal sa umagang ito. Uwi na po, wala panibago. Shout out sa lahat ng bumili. And especially kay Kuya, marami ang binili na Kuya yan sa Concepcion na ang kinuha sa aking halagang 315 pandesal kasali ang piso. Mga guys, ayan ang lagi kong hinihingi po sa inyo, subscribe na lang po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ayan po ang lagi kong pinapahanga. Ayun, nakahanap pa siya ng pandesal. Ayun mga guys, hindi ka makakatawan. Wala nang porsyento rito. naubos na po dahil nga po sa kinuha sa akin na marami-rami, kaya napatapos ang umaga sa umagang ito ngayon. Nandito po ito ngayon sa Punduang Malabon ito na naghahanap po ay araw-araw para kasi po na maipadala sa ating mandito na ayan ating hinihingi suporta. Huwag natin kalimutan i-share at i-follow po ang ating YouTube channel, Mahirap na Vlogger po. Ito po subscribe na makapanood nito na gusto ko rin po na maging ang vlogger. Harap din na dahil pag ako po maging ang vlogger na po na nandun ito at tulong na po ako sa lahat ng mga kaya gawin ko po yan. Yan po ang ating gagawin pag ako'y isang vlogger na. Shout out sa kanya daw, shout out sa inyo dyan mga Sophie. Shout out. So, hello guys. Uwi na po. Shout out sa iyo. Ito oh. Dyan. Hello mga guys. Dito kaya natin naka 200 views ako dyan sa kanya. Grabe. 200 views ang aking ano sa kanya pag-vlog. Ayan, pupunta na ako sa palengke para makauwi na rin. Ayan mga guys. Dito dadaan. Ayan. Yan ang munisipyo ng Malabon City. Mga guys. Sa akin din mga anak ay pagbutihin nyo sa pag-aaral. Huwag na kayong gumaya sa aking kakalagayang ganito na aking paghahanap buhay. Pero marakal naman ito para sa akin hinahanap buhay, masaya ko dito. Hindi na kayong gumaya sa akin. Sana magtapos kayo sa pag-aaral. Huwag na kayong gumaya. Kasi mahirap ito. Mahirap na paghahanap buhay. Pero ito ang tataguyod ko sa inyo sa aking pagpaparal sa inyo na makatapos kayo. Sa aking pagsisika para sa inyo, para sa lahat sa ating nakapundar sarili na ating mga pangarap. Kasama kayo aking pangarap po. Okay, maraming salamat po sa lahat ng mga suporta ko. Thank you, God bless.